Hey guys! Welcome to another vlog. Ngayon, mag-relax haul lang tayo. Meron ako ditong, ayan, mystery crate. So, mag-unbox tayo. Tapos, ayan, tingnan natin kung anong nasa loob nito. Ayan, medyo mukhang marami-raming gamit dito. Ito, merong backpack. So, yung brand niya ay Samsonite dito. Okay, wala. Alam mo, ang ganda nung bag. Ang dami niyang mga, ang dami mga pocket, ang dami mga zipper na pwedeng lagyan ng compartment. Meron siyang parang net, meron na namang compartment. Grabe, sobrang ganda naman ito. So, inside the bag, ayan, wow! So, merong MacBook Pro. Ito yung MacBook Pro 13 na ano, in space gray. Sabi nila, kung first time mo magmamak, mag-silver ka. Kasi yun talaga yung iconic color. Pero kung gani ka na ng silver, tapos mag-upgrade ka, maganda mag-space gray. Itong space gray, sobrang sleek ng color niya. Dahil merong MacBook Pro, merong charger, tapos meron din sa loob ng bag nitong case na, ano bang brand nito? Spec na case para dun sa MacBook. Yung iba sinasabi dapat daw meron mga accessories, mga protection. Yung iba namang followers sinasabi dapat daw wala kasi nakakasira. I think, ano lang, kung ano lang yung mas prefer mo. Mas prefer ko na mapangalagaan yung MacBook sa gasgas. Lalo na may mga pets ako. Apple mouse, magic mouse ba tawag dito? Color black. Ano ba tawag dito? Hindi ko alam, di ba? Kasi wala ako nito. Tapos meron nitong, syempre, di ba yung MacBook, wala siyang yung mga port, mga slot. So, kailangan mong bumili. So, ito yung Bavin na brand. Sa loob ba ng bag, merong face mask na gamit na. And then, merong ito. Okay, so meron siyang iPad. Hindi ko alam kung anong version to. Ilagay ko na lang dito. But it's in black. Tapos, meron na din siyang case na pwede mo siyang gawing stand. Yung brand niya is also Spec. So, yung MacBook at saka yung iPad, Spec yung protector. Tingin ko, yung iPad, kailangan talaga niya ng protector. Yung iba kasi, di ba, yung MacBook, ayaw nila na may protector. Pero ako, iPad, kailangan talaga. Kasi mas fragile, mas manipis, mas prone sa laglag. Ikiklip. And then, paano magiging... Hindi ko alam. Okay, so ayan, merong iPad. Yun na lahat laman itong Samsonite bag. Itong Samsonite bag, alam mo, ang ganda, mabango. Tsaka, ang ganda nung klase niya. Yung sobrang pangmukhang professional. Sobrang dami pa. Another item, ito naman. So, kasi kung nakita mo dito, diba, ang daming mga orange, mga Louis Vuitton. Ayan, so shout out dun sa mga viewer ko na mga 3-4 years ago na naka-witness kung paano ko na-scam ng Louis Vuitton bag. Kung bibili ka ng mga branded items, parang mas tama naman talaga na mag-ipon ka, bumili ka sa legit store kahit na mahal talaga, doble, triple ng presyo kumpara sa mga yung reseller lang. Pero at least, yung una-una, legit yung item. Pangalawa, sabi nila, kaya ka daw bumibili ng mga high-end, mga luxury for the feeling. Alam mo yun, yung parang, okay, na-achieve ko siya. Okay, ayun. Okay? So, yun lang yung advice ko. Pero, kung gusto mong mapanood yun, yung vlog nung fake Louis Vuitton na nascam ako, check description box, meron dyan. Okay, so ito ay, I think unisex bag din siya, but mostly for men. Kasi ano siya, yung parang messenger or body bag ba yung tawag dito. So kasi kung susuot ko siya, malaki sa akin, pero kung bet mo naman yung ganitong bag, why not? Lahat ng mga pinapakita ko, guys, mga legit to. May mga resibo, may paper bag, kompleto lahat-lahat. Wala siyang zipper, it's a flat bag. Meron siyang strap na adjustable, hardware niya silver, and then meron siyang dalawa dito na rivet ba yung tawag dito na meron siyang logo ng Louis Vuitton. And then this is in gray, black-gray combination. Okay. Walang laman yung pocket. And then dito naman sa loob, meron din siyang pocket. Ayan, wala din siyang laman. So let's put it here. Merong mga resibo, complete. Ay, teka, baka maghalo-halo. Okay, basta yan. May mga resibo, kompleto. Okay. Ngayon natin dyan. So, meron ding box of perfume. Ito naman ay Boss by Hugo Boss. It's a set ng perfume. And I think this is Dio. Yung Dio, amoy mayaman yung Dio. And then yung perfume, ayan. Ay, wala. May takip pala. Okay. Uy, in fairness, ang bango. Ang bango. Amoy mayaman. That's it inside the box. Made in Italy. Ay,
Grabe, sobrang dami. Wow! Sobrang daming mga relos. Now, lahat pang lalaki. Pero kung gusto mo din, may mga babae din na gumagamit ng relos pang lalaki. Ayan, so meron 2, 4, 9 na pieces ng mga relos. I-upclose ko lang para mas makita mo yung mga brands dito. So far, ang nakikita ko ay merong Seiko, may Michael Kors, merong Michael Kors, and then this one, sinulat ko kasi this is Garmin Fenix 5. Ayan siya, na parang sports watch. So, i-upclose ko na lang para mas makita mo yung mga details. Iba-iba kasi yung color. Tapos yung size niya, medyo iba-iba din. So, yung iba dito, medyo ipapolish lang. Kasi syempre pag hindi nagagamit. Pero I think everything is okay. Everything is working. 2 boxes ng Louis Vuitton na maliliit na boxes. Ito na yung mas bago kasi guys, kung maalala nyo, yung lumang box ng Louis Vuitton, yung ganito, yung brown pa siya, sabihin ng iba, ano ba yan, hinuhol mo, hindi naman sa'yo. Well, technically, paano ba? I'm just helping the owner of these items, diba? Tsaka kung gusto nyo din, why not, diba? Dito sa box, meron siyang ribbon, and then meron siyang card sa Louis Vuitton store. Yun pala para malaman mo kung legit talaga siya. Meron siyang mga number, may mga card, ganyan. And then, I think yung feel talaga. Nung na-scam ako before, yung box, kasi nga hindi ako marunong kasi hindi naman talaga ako mabili ng mga luxury items. So for me, parang okay na yan. Parang for me, legit yan. Pero pag i-compare mo pala talaga sa mga legit na luxury Louis Vuitton, yung premium talaga, yung build, yung itsura, yung pagkakadikit, yung as in box pa lang, parang alam mong mahal na. This is a belt. Ayan. So, diba? Pang malakasan na OOTD. Though, parang yung belt may pagka bluish, gray, black. Itong bag, grayish black. Meron siyang buckle. It's the Louis Vuitton buckle. Ayan, ipapolish lang to. It's the Louis Vuitton logo buckle. Stamp, hot stamp sa likod. Maluwag. Ganito siya. Kaluwag. Okay? So, ito naman ay pang lalaki din siya. Pwede mo siyang i-invert. Halimbawa, gusto mo ng plain belt. So, ito. Kung gusto mo naman yung iconic na logo talaga ng Louis Vuitton. So, pwedeng ganyan. Ito, nabili siya ng wala talagang buckle. Kasi nakakabili din sa Louis Vuitton ng walang buckle. Pero, complete din yan. Meron siya nung bag, paper bag, at saka yung receipt. Kung gusto mo naman, di ba, pwede mong bilhin parehas ng belt para 2-in-1. Meron ka na. Yung buckle nitong isa, ayan, pwede mo din siyang i-transfer para dito. Okay? So, dalawang belt. Ano kasi ako before, yung quantity over quality. Mas gusto ko yung madaming mura kaysa sa konting mahal. Pero parang this taste, nag-iiba na din yung taste ko. Mas gusto ko na lang yung konti na mahal na quality compared sa madami na mura. I think it's debatable. Depende rin sa taste mo, sa kung anong budget mo, at saka sa lifestyle mo din. So, dito naman, this is the GoPro. Ayan, GoPro Hero 4. Oh, I think this is still good quality kung gusto mo nang, bawa, nagba-biking ka, motovlog, or ano ba mga pwedeng gawin these days? Hindi masyadong travel, di ba? So, yun, biking, motovlog, or sa car, di ba, pwede mo din yung gamitin. Okay, so that's the GoPro Hero 4. I think ang tawag dito ay mga access point ba yung tawag dito. Alam ko vlogger ako, dapat alam ko to, pero hindi ko siya masyadong alam. I think cloud storage. Ito naman, access point na ang brand ay HP yung brand niya. Wi-Fi router ba to? Basta meron siyang ganito, PO. And then, parang meron siyang disk. Sorry, di ko na talaga alam kung ano tong mga hinahol ko. Meron siyang disk. Meron din siyang ganito na parang router. Okay, so yan. Sige, comment mo na lang kung alam mo tong mga, kung ano tong nilalabas ko sa bag. Basta mga techie. So if you are a tech enthusiast or kailangan mo to sa work, sa lifestyle mo, ayan, meron din dito. So that's everything inside the mystery crate. Ayan, wala na siyang laman. So sana nag-enjoy ka sa pag-haul ko ng mga items na to. So alam ko, naisip mo, ano ba yan? Bakit ko hinuhaul? Kanino ba yan? First of all, itong lahat ay hindi sa akin. Someone owns these, pero naisip ko lang kasi nagwa-fundraising
kami, actually siya, sinasama ko lang sarili ko, nag-fundraising siya. So naisip ko, sige, ano, help kita, ibenta ko yung mga items mo. Total, sayang kasi alam mo tong mga to, hindi niya nagagamit. Sabi ko nga yung MacBook Pro, sobrang good as new pa siya kasi hindi siya nagagamit, hindi siya walang scratches. Sabi ko, sayang naman kung mga bago pa tapos andun lang, at least pwedeng maging pera. Tapos may mga makikinabang kasi mas afford, mabibili. Sabi ko nga, bilhin ko na lang kaya yung iba dito. Sold na siya. Bago ko pa man din na post, tsaka nagawa tong video, nag-post kasi ako sa Instagram, nabili na siya. Original price itong MacBook Pro, di ba, around 88,000 pesos. Ganyan. Nabenta ng 60,000 pesos. Nakakatawa kasi kung ako bibili ako ng MacBook talaga, tapos sakto, nakakita ako ng makakatipid ako ng 28,000 na hindi naman siya gamit talaga. Sobrang worth buying. Ayan. So, thank you and shout out sa nakabili nito na taga Pampanga. Angeles, Pampanga. And then, the rest, guys, available to for buying. Sobrang discounted. Pwede mong i-follow ako sa Instagram at Love Shop by Christine. Walang space yan. Type mo lang, Love Shop by Christine sa Instagram. Makikita mo lahat yung mga items. Popost ko lahat to, discounted. Lahat to legit, walang fake. On Instagram, ito yung profile ko. So far, meron akong 6,795. Hopefully, maging 10,000 followers soon para mas ma-update ko ng mga items. Pero go follow me on Instagram. Ako din soon, gusto ko din magkaroon ng ganitong mga items. Yung mag-haul lang ako ng Louis Vuitton sa inyo. And soon, let's claim that, okay? I hope you enjoyed. Kung first time mo ako napanood, subscribe. Hindi naman laging mahal yung hinahaul ko. Most of the time, mga affordable, mga relatable items. Check out my channel. Andyan yung mga vlogs ko. Follow mo ako sa Instagram, Facebook, TikTok for more updates. At Real Asian Beauty. Search mo lang yan, okay? So, happy shopping and I'll see you next time. Bye!